You may now take your seats. Tonight, we gather to witness the magic of innocence, the beauty of dreams, and the boundless potential of our young ladies. But beyond their nervousness and excitement lies a spirit of determination, resilience, and unwavering confidence. As they step into the spotlight tonight, remember that each one of the candidates is a symbol of the bright future that awaits. So
si Karen Judge Tamo. Para po kayo siya, po. At, anak po kasaya. Actually po, kaya bigay programa ini, nag-request ko, buli ko nga kaya kay stage rin anak. At, ilangan po, kay panagin ko, sinambod na. Pero meron naman po, palakpakan po rin anak. Okay? Kaya na po, Judge, may pabingbuki kayo. Dahil na po kinatamong handler, may bigat ka rin, mag-sabi po maya, maging sport ko po. Kaya po pingani, makanyan po na po. Eko po, mag-ipapit, alam po ng Redon TV, balik dumanap niya, isipin na ba rin, yan niya sana. Okay? Ito, hindi kayo pakainin ko naman, tapin, napakasaya. Ako po dapat kaya bigyan din at bigyan ko naman po, deserve naman din anak Kareni. Kung hindi naman po yung sumambot, Kareni, magsabi ko po kayo kay Ngani, Karen Handler, tanggapan niyo po, talaga po makanyan. Importante po, ikabingin na ni magsayata po. Pagsayata po at bukas, ikikatamong butsa naman. Kaya kapestan po, drag race, ay na po siguro kaya bikini, uring pakabsyan ko naman ang bisita kong gabi. Okay? Si Bayo po, salamat kayo, karingan na kareni, ngunit pang punti nga rin ba,